iragsak kanyan adaras, anyan inak nagpanagan, adya kamutin nagpasulan, itan siyak ay lumlumdaan, kakaringket na pukaw ka. Numan pa'y siyak naragpat, nabukil nga arapaak, insubad mo't pinagamsak, imbail kong nagsanggasan. Arapaak anakiltay, panagput nakaay-ay-ay, sa emtimpan nakapaay, amin kanyag itsimambay. Di mo man la inilala, uy pusong nagsagsagaba, arapaap nakiltay da, pula amin kenpa. Happy watching the Susiman and liwliwak nun rayaw dagiti OFWs ng Ilocano Facebook pages. Mabantan na di ating iyo siyak ni Roderick Ben Molina, manikot ito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Iti na mong creator host, founder, iti na sa mga Facebook pages. Happy watching everyone! Sa luka di amalipatag, sa nga imbating kanyag, kastoy ka di tingalat amag, kastoy ka di supapak na, anyan tinak nagpanagan, adya kamutin nagpasulan, itan siyak ay lumlumdaang, kakarimket na pukaw da. Numan pa'y siyak naragpat, nabukil nga rapaap, insubad mo't pinadamsak, imbail kun nagsanggasan. Arapaap anakiltay, banagkot nakaay-ay-ay, sa emken pan nakapaay, amin kanyag itsimambay. Numan pa'y siyak naragpat, nabukil nga rapaap, insubad mo't pinadamsak, imbail kun nagsanggasan. Arapaap anakiltay, banagkot nakaay-ay-ay, sa emken pan nakapaay, amin kanyag itsimambay. Sa emken pan nakapaay, amin kanyag itsimambay. Sa emken pan nakapaay, amin kanyag itsimambay. Thank you for watching. Te mereces I love mucho you más. all.